Thank you for watching this video and welcome back to my YouTube channel. At ngayon, samahan nyo naman ako mag-unbox ng refrigerator sa SM Rizal. Nandito na tayo sa loob ng SM. So, andito tayo ngayon para hanapin yung SM Appliance. Doon tayo mag-unbox ng ref. Ano ba sa tingin nyo mas maganda? No frost refrigerator or direct cooling? Comment down below lang guys sa mga gustong sumagot. Eto na, dito na tayo sa SM Appliance. Tara! Wait a minute!